Maricel, ang bago niyong kaibigan. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell kung nagustuhan mo ang video na ito. Guys, simulan na natin ang pagluluto. Painitin muna natin ang kawali. Lagyan ng konting mantika. Bawang. Ilagay ang pritong pisgi ng baboy. Budburan natin ng paminta. Isang kutsarang tuyo lang. Lagay natin ang lemon. Pwede rin calamansi. At lagyan ng pampalasa. Ilagay ang luya. Sugar. Ilagay ang mga sili. Sarap. Pahaluin lang natin guys. Panghuli ang mayonaise. Pero ilagay ang mayonaise. Ayan na guys, luto ng ating pork sisig.